Sino pa? Ay, opo. Alas 4 ang pasok niya. Yun, ang food nila, ang dami. May bopis, may Korean chicken. Ano po ito? Menudo, apritada? Ano yung apritada? Apritada, white rice, and pansit. Yung stem. And then may coke. Honestly, I shouldn't. Caught up in my feelings, messed up and I'm sprung. Something in your smile that it makes me wanna come over. Can I come over? I wanna come over. Thinking about your ocean. Swimming pool is closed and I'm in the deep end. Ayun guys, kakababa ko lang ng bus. So, doon ako sa may Sahara Center tatawid. Malapit lang. Cross lang ng road. Tapos, papasok ako sa mall. Tawid sa overpass. Tapos doon na yung bahay nila. Ayun guys, nakatawid na ako. So, ayun yung Sahara. Yun. Doon ako papasok. Tapos, tawid lang ng overpass. And then, labas ng mall. Tapos doon na ako sa kanila. So, hindi niya alam na dala ko tong pang vlog. Kasi, This is Sharjah. Okay, bye. adik lang si Kuya. Merong static kanina. Kaya hindi tuloy-tuloy yung video ko. Papasok na ako ng mall. Yan. Madali na ako kasi super late na. Ayun, nasa loob na ako ng Sahara Center guys. Mahangin sa labas. Kaya yung buhok ko parang hinahig ng manok. Tawid lang ako sa kabila. Dito na tayo sa may gilid kasi sa may gitna tinitingnan ako ng mga tao. And more on mga kabayan kaya medyo nahihiya pa ako. Unlike na pag nasa layover ako, hindi nila naiintindihan yung Tagalog kaya hindi ako nahihiya. Dito kasi naiintindihan nila eh. Hiningal na ako guys. Tsaka yung tiyan ko, kanina patulog ng tulog. Nasa overpass na ako. So ilang hakbang na lang. Sa kabilang side na ako. And then, yun pala yung place nila. Yun yung pink. Yung pink na building na yun. Doon sila nakateras. So malapit lang siya. Naghagdan ako kasi yung elevator hindi gumagana. Tawid lang ako sa kabilang side. Mamaya na ako. Nakatawid na ako sa overpass. Dito na ako sa may billboard. And then, second building. Doon na yung bahay nila. Nasa 14th floor pala sila. Pero, tapos tatlo yung lift. Kaya lang, ang tagal nung lift ng ano nila, ng building. Kaya baka makarating ako doon. Alas 7 na. Joke lang. So guys, nandito na ako.
Dito na ako. Dito sila sa may 1409. Meron pang Merry Christmas. Hintayin na natin si Coach. Yan. Honestly, I shouldn't. Yan siya guys. Caught up Buksan in yung my feelings, messed up and I'm sprung. Something in your smile that it makes me wanna come over. Can I come over? Yung bahay nila guys. Ayan si Poch. And si Vincent tumatago sa box. Ayun! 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 Yan! Ayun! At nahiya naman. Dali dito. And si Mother Lucy. Vincent? Aroy, nakailang punta na dito ay. Hiyain pa rin. Too much chicken! Vincent! Vincent! O, tingin na dito sa picture sa video Vincent! Hello! Andito sa taas. Ayun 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 Kita mo ka Mahiyain naman. Ay! Sino pa? Ay, opo. Alas 4 ang pasok niya. Yun, ang food nila. Ang dami. May bopis, may Korean chicken. Ano po ito? Menudo, apritada. Ano yung apritada? Apritada, white rice, and pancit. And then my Coke. Honestly, I shouldn't. Caught up in my feelings, messed up and I'm sprung. Something in your smile that it makes me wanna come over. Can I come over? I wanna come over. Vincent! Ito. Magbabay ikaw, maghilaw ikaw. Buti na. Shell, ang sombrero, tinatapon niya. Wow. Ayun po ang mag-mother. Yan po ang mag-mother na from Batangas. Guys, ang ganda nun, sumasaya. Ang daming tao. 30? Ang daming tao guys. Kasi Friday. Weekend. Yan ang mga kasama ko. Hi! Mother Lucy. Si Mother Lucy, hi. Mag-hi ka, Mother Lucy. Hi! From Batangas. Hi! Attention please. Yan. Attention please. May I announcement. request to Jason group visitor Mr. Rajavir. I'll be coming right back on. Girl, don't do me like that, no. Vincent! Ngayon ka lang nakalabas ng bahay? Vincent! O ngayon lang nakakita ng flowers na madami. At ang flowers sa Sahara ay konti. Ayun o, yung nakalutang na babae. Yung nakalutang na babae. Pagod na po kami, guys. Ang Mother Lucy. Ang Mother Lucy po pagod na. Ayan na siya. Nandun na pala yung dalawa. Nandun na ho yung mag-ama. Out our moments. I know I'm not sober. Can I come closer? I wanna come over. When you leave me like that, girl, don't do me like that. Ooh, when I think about that, I become. Ayan guys, dito na kami. Last part na. Tatapos na namin kami. Kaya marami pa rin. Ha? Oh, Papa Paging! Guys, pauwi na kami. Sobrang dami ng tao. Pagod na kami. Nagliligalig na. Nagliligalig na yung bata. Ayun. Daw tayo uuwi. Aba, hala! Too much walking daw. Makes me
wanna come over. Can I come over? I wanna come over. Thinking.